pamamaga ni Kapitan Barcelon. So, ali man sa taas. Simple man sana baga may na-segregate ang basura alaton so eco-aid na mag-agi, akwat kayan, kung bako man, o yan ang taod-tao doon sana, mag-ibok ipaagi. Bako kung sa insayin sana iwiwara Iraq. Roger, tinatabi Derek Edwin, susugman kay Toledo, hands-on man daw sa iyong mga eco-aid, warriors. Oh. Yan, dahil daw nagkakaralat ng iba, ititarapok lugod sa salog, di ang nagigikaw sa lugod, ang pinjin sa lugod sa salog, kuda kung nalimbawa man magparatarapok digdi, ilalaagi di sa dagat, makakakontribute pa sa pagpolusyon at pagkakaganda ni mga marine life sa kadagatan. Di paano dyan sa Yawa? Di paano? Di, ang masaluma ka ni, so barangay, anong barangay, Bonot? Oo. O kung bako man, Masalo. Rawis? Roger. Pangyari sa Bunker 1. Adi, Iyo. sige. O maski daw paulit-ulit, maski gasgas na ang pangapudan, susog kay Toledo, seryoso ang sa indang pangapudan na dapat atamano ng kabalibutan, taini man daw residente man sana, kuda at the same time, tao man sana ang makikinabang kapag naman tinirgini. Happy birthday pala sa punong barangay Nindo dyan sa Buyuan, si Kapitan Ernesto Perez. Oh, happy birthday, Tabi Kap. Midbil min Oo naman, iyo. speed ko si Kap. Kap Perez, may tanod ka na dyan. Oo, Si siya daw babantayan ka ni. parang me. Baka so, anoan, Then, dela ka mataram. di ka na magtaram, baka mapasinala ka naman. May kasalan kapatid naman palaan. Oo. Okay, sige. Roger, saya tabi direct mga dagdag pang istorya, alitigdi sa luwas. Ako po, Selvi. Mabalasabi, Luwan, sa mga dagdag na istorya ali dyan sa luwas. Problema talagang basura. Aram ni do mga ipagnod. Araw kayo ni ang kawaran takidisiplina sa pagtapok ng basura. Bako sa natabi ang mga salog an nadadanyaran. Pati ang marine life. Ang buhay kan mga sira dyan sa kadagatan o sa mga sapa. Lalo na ang mga plastic or mga likido na ipigapaula pa dyan na popoison, na uudong ang mga sira nata, ngunyan na ngunyan, makailing pa kamo sa mga sapa, kay mga mirapina. Ano pa ito boy, so mga sira sa tabang? Mirapina. Ano pa, o yan ang kung ano pang sa mga kaito ang nagkakabaranwit sana sa mga sapa, dahil ka na makakuha ka yan. Kit-kit. Napigsasabi. Haruan. Dahil ka na makailing ka yan, polluted na ang mga sapa, dahil ang kaning mga basura na ipigwawa dyan sa dagat o sa mga sapa or mga salog. Kaito kan panahon, magdiyan ka sana sa mga sapa, malinig pa yan, clear, magburbanwit ka dyan, makabanwit ka dyan yan aruan, o kung bako mangani kasili, kato kan panahon dyan sa may samuya, may sapa dyan, sisusog mo ang sapa. Makasima ka dyan, tudungon yan dain tapuro na kadaklan basura nagbuburulos dyan. Bako siya na yan, ka na pwedeng magbuntog sa tubig, baka masulbot ang bitis mo ki tangad na buti o sim o lata. Dahin o kita manugaring, paspas naman ang dila kan mga tao, kan mga barangay opisyal na disiplina lamang sa pagtapokan basura. Dahi nangyayari talaga. Noarin daw noarin daw kita magpakaukod. Pag kuno may mga may mga kalamidad, nagsuro pa so sapa, maili mo dyan, basura pag kinadkad.
nag-dredging ngaya, maili mo ang basura. Kaysa kagibuan ini, sa tuya man sa mga tao, kita man sa natabi, may problema. Pag-araw kaya na sistema. Iyo? Bako sa na dyan sa bugtong, sain pa man na lugar, araw kaya ng problema. Ha? Kasukat nga, bako man sa na, sumanga ali pa sa itaas ngaya. Iyan ang pagsasabi. Ha? Kung duman sa itaas, di nagdidisiplina, sa ibaba nagdidisiplina, tal kumusta, apektado intiro. Ay, okay. Bueno, mga tugang taod-taod, mabalik po kami pagkatapos na nakaini. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak, hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon,
diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa siisay manaaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pasado na sa ikaduwang pagbasa kan Senado ang propestong lakdang na mataon nindugang na proteksyon kontra sa online sexual abuse as in exploitation sa mga hobenes. Sa Senate Bill 2209, ikunukonsiderar ang online sexual abuse and exploitation of children bilang siblag na krimen as in ang pagtaon nindugang na poder sa mga otoridad na hanapon ang mga suspetsados lalo na taan na sa iba-ibang online platforms. Tinawanin po ang mga namamahala kan iba-ibang platforms siring kan social media site na Facebook page o Facebook na i-block as in haleon ang mga child sexual abuse as in exploitation materials sa laog nin 24 oras poon makaresibi nin notisya. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon, mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan, alas 11 nin aga, sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. And here's our
people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap. Peel the label and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Tumutabi, Ma'am Nins. Namatian ko so kaginawahan kang hawak ko. Pirang aldaw lang, naglulutab na talaga akong dugo. Pero nangangadji lang ako na sa pamagitan kang bulong mo, tabi, Ma'am Nins. Talagang naulian. Hirap ng Diyos. 1 week, dahil na ako tigtukar, pero nag-inom pa akong bulong. Pasiguro ko man ta, baka may kasabi ninda, may ilang ako sa baga. Pero nagpa-check up ako sa doktor, wala man akong ilang sa baga. So, kinontinue ko ito dahil kung hindi pala, maaaring ikamatay ko dahil nag-enlarge so puso ko. Kaya nun yan, wala na akong ibang iniisip, Ma'am Nins, digdi talaga ang binabalikan ko. Tabangan na, narahin. Nahiling taka kasi, pabalik-balik ka lang, digdi ako ng kampid de dara. Kumusta man Sinda? Okay na po, Sinda. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na Nins Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng Nins Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Okay, sige, dire-diretso katakan sa tuyang mga istorya ligyan sa luwas si Al Armario. Al, marinaw to. Yes, marinaw to, Direk. Padagos man ang pagpaplano ni mga dagdag pang patinampo kan lokal na gobyerno digdi sa Legazpi para mabawasan ang mga problema sa traffic sa inman digdi sa
sentro, lalo lagi sa may pasiring sa may Rawis area. Susok sa mga latest na informasyon na palawas ni Alcalde Noel Rosal, may mga plano pa sindang pagpadevelop ni Tinampo digdi sa may area kan Tamaoyan, Pawa, Baldang, Rawis. Tangani na marisolveran ang problema minsan sa traffic alo dyan sa may atubangan kan US Telegaspi na na-eksperyensya kung may mga rasaor asin kung na problema sa Tinampo. Ang siring na plano, pigasabi na mabalda ini sa tulong area digdi sa may bugtong asin side kan UST para marisolveran ang traffic balda digdi sa may bugtong and dyan sa Duterte Highway na pigdevelop man dyan sa northern area kan Legazpi. Ang mga planong ining infra project mga Patinampo, yung mga pinagbana na mangyayari sa mga masunod aldaw dahil pig-antisiparan ang posibleng lalo pang pagproblema sa trafiko digdi sa syudad sa kadakulan kan na volume ng mga behikulo na nagkukulang na kita sa mga Tinampo. Nakulibat ko, yan na inagiyan ng mga kabasan dyan. Ano yan? Binakal kan gobyerno or privately owned iyan? Siyempre, may mga negosasyon kaya na sabi na posibleng babakalan man siyempre yan taday manaw mo yan na idunaraan niya kadaklan na masasagasaan kaya tabi direktor na mga Patinampo na yan. At may naragaw kitang istorya na partly may iba man na grupo na nagkaklamar na sinda ang nagkonsigier kayan iyo man ang nagpapatrabaho. Senda ng ororo na yan. Ano importante dyan? Ano importante? So, accomplishment kan Tinampo na mapakinabangan kan tao. Yan nga ni, garo ang pahit ngunyan na inda medyo makaulok-ulok na pahit. Pairinot-inot sa posting. Iyo ba ka? Yun na yan. Dali na talaga. Napaparong na. Napaparong na, nareparo na mga hero-hero. Irak man kanso denao na biyan. Iyo ba ka? Anyway, tabi, Direk, yan mga dagdag pang informasyon na nakalap na sa lawas. Alarmario, DCGB. Mapalasabi alas sa mga dagdag na istorya. And away, sabi nga ni Kayan, ini mga road opening digdiposo sa tuyang kapalabotan, beneficial ini sa mga tao. Takon mailing nindo, kung sa insay na mga lugar, grabe ang mga pigbuburakasan na Tinampo. Primero, once na may Tinampo na malangkaw na ang land value. Dati-dati, ang presyo kan barakalang kan lote, ngaya 200 pesos kada square meter. Yo? Pag natinampuan iyan, naging ng 2,000 per square meter na. Tamay tinampo na. Ilang dyan sa south, dati-dati, dahil pag-irintindi, tadang tinampo. Kaya matinampuan, ang barakalang kan lote ngunyan, 1,300, 1,500, 2,000, 3,000, uyug-uyugon mo na yan. Digdi man sa yan na road opening dyan sa area ng iyan. Tamaoyan, Rawis, Pawa, yan. May nakabakal pa lang kan may iwas na lote dyan. Yo? May sarong makwarta na binakal sa lote dyan. Kaya po ang siyempre, tinampo. Kaya iyan mo niyan, pigpapatinampuan. Diretsyo na dyan sa bugtong. Dyan sa bugtong, yaon man dyan sa pigapod na Duterte Highway. Senali man ining pigapod na Duterte Highway, ali ini sa Kulyat, Candaraga. Nangirilid sa Yawa River. Yaon man dyan na yan, almost within this year gayod, baka tapos na iyan. Tapig kukongkreto na nga ni.
Pondo man sa, diyan baga sa Kulyat, malindo diyan. Ko diyan kung pasira ka mo sa Malabog, sa totoong parte, yaw diyan an, sudah tika topik ko para baha, yaw diyan an, Bukanakan Duterte Highway. Pasiring an diyan sa masunod sa Kulyat, Banyag. Ha? Tapos, Malubago Gayod, Tagas, diretso iyan sa Bugtong. O yun na, imasupon man ining so, ano yan, papagibong mo yan, bubukasan na tinampo. Buro baralda na, pasiring sa Tamaw pasiring sa Pawa, ano pang mga kataraning dyan. Magayon baga, o kaya, tranquilo sa mga may mga sadiring daga dyan. Tamalangkaw ang balor. Kan daga ninda. Sabi ta na nga ni. Sabi ta na nga ni. Kan mga panahon, ang daga, ngayon 200 per square meter, ngunyan tamay tinampo na, times 2 na, o times 2, naginang 2,000 per square meter. Uyog-uyogon mo yan. Mga nasaro, mailing mo dyan ang mga development sa lugar na yan. Siyempre, may road opening na. Digdi man sa ibaba, madidecongest ang gurubot na traffico dyan sa may Aquinas, sa may UST Hospital. Tapos yung mga dahi naman kituyo digdio, dyan ang mga ngaragi sa tinampong iyan. Yung mo 20 meters, big boy, and hiwas kang tinampo. Kumusta ka yan? 4 lanes? May wasong baga. Ilingon pati ang bukid. Yan. Magayon kung araw kanian mga pagbabago digdi sa tuyang kapalibutan. Saludo kita dyan sa araw kaya ng mga ispersong iyan. Sabi kan iba, give credit where the credit is due. Iyan. Bako? Okay. Sige. Dagdag na barata ulit dyan sa luwas. Si Ans Galero. Ans, Marina Udtotabi. Marinaw to, Direk. Marinaw to sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta o mangunyan ang namamatian kan Department of Trade and Industry o DTI Albay matapos na magin matrayumpoan na pirang aldaw nitang pinagkondusir nasa old trade fair sa sarong mall di sa syudad kan Legazpi. Sigun kay DTI Albay OIC Provincial Director Dindo Nabol, nagkondusir sindanin si ringgining trade fair tangan na matabangan ang mga kababayan niya tong MSMEs o parte kan MSMEs, micro, small, medium enterprises hindi sa Kabikolan na padagos na maipahiling ang sentang manlain-lain na mga orgulyo asin produkto digdi sa tuyang probinsya kan Albay asin man makatabang mantang kitapiga na padagos na naapektaran kan pandemyang COVID-19. Sigun kay Nabol, 20 man ang nagpartisipar sa ginibunin ng trade fair poon kan Mayo 19, sa Bayo 23 presenting taon asin sayang sinabi na napentahan man na siring na mga negosyante digdi sa probinsya kan Albay kaya siya nag-ugmo niya asin nagpapasalamat man sa suporta kan publiko. Sigun sa iya sa odd trade fair, yun na ang gagamito ng pangaran kan gabos na ikakondusir ng trade fair sa probinsya kan Albay dahilan sa ini ang nagpapahiling kan manlain-lain na produkto sa upscale naman asin para mas may pamitit pa ini sa mas halawig kaya mas takol na range kan mga konsumidores dito sa tuyang kapalibutan. Sinabi niya na ang DTI Albay asin man ang DTI Regional Office number 5 panagos na makondusir ng dispersos para sa makakatabang man sa siring ng mga negosyanteng labing naapektaran kan pandemyang COVID-19. Tabi, direct ang mga impormasyon pa with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCG. Sabi, ang sa mga dagdag na istorya, hali man dyan sa luwas, may restante na bagata sa 3rd District kan Albay. Nasa linya si JLN. JLN, Marina Udtotabi. Salamat, Direktor.
marinaga sa mga parantabay, pangarap mo pala ang direktor, forever ka mag-retire. Ano? Makaprograma ka lamang nin bago. Ano nga rito? Lotgotan mo, baby. Orag, ayos ang kaisipan mo, direktor. Karaman ko si EBP, kaya si EBP. Basta may bagong meaning pa lang sa JLN. Ang pangarap mo, basta bago ka makaretire, igwa ka lamang ng kapot na programa. Alas 3, sundong alas 4. Lutgotan mo, baby. Nay, ano yung chumatanga baga? Ultimong lutgot. Ipuaki. Taraman ta si EBP. Suportado yan kan mga pag-iriba sigurado? Basta may Patok meaning. yan? May meaning na sa JLN. May sanata, ikaw ang direktor, ako, suportada pa dyan sa mga programa mo. May impact. Ko-angkor ka palaan. Lutgotan mo, baby. Anyway, Direktor, sa mga dagdag niya itong bareta, mismong pigpapaabot na kay Congressman Fernando Didi Cabredo digdi sa paglilibot-libot niya sa 3rd District. Ang clamor, Direktor, kan mga konsumidores kanapek? Na haros ura-urada na sana, pirmi-pirmi na sa pagba-brownout. Dahil schedule na? Brownout nga ni unyo digi sa tuya. Ito yung dahil naman, maski sa'yo na sanan brownout. Napaw no? Kau sa ini Direktor nin pagkaraot pati nin mga kagamitan. Aba. Asin pang painit nin payo, lalo nang mainito ng panahon mo niyan. Lalo na kung pagkabanggi, basta sa na magimata ka na sa na brownout na, ay ka namang iturog. Di dira plus ka na? Oo. Bako? Nakantos na ini kay Congressman Fernando Didi Cabredo. Dahilan ka inapudan ora mismo ni Congressman Didi, si Apo Alvarez, General Manager kan APEC, ang paliwanag, gulpida kaya direktoran mga kalugian kan APEC, system losses, iba pa. Kaya ang kahagadan, kooperasyon dakan publiko magparayad as inisumbong sa mga may pilpirates. Kaya nga ang problema garing, susala ni Juan, sala man ni Pedro. Nakuha mo. Sabi ni Congressman Fernando Didi Cabredo bilang question sa APEC, dapat pakarayunin dan serbisyo para simpatiya kan tao, makuha ninda. Alimbawa GLN. Odok sa buot, religiously nagbabayad ka kan konsumo mo. Kada pag Judith, yung bagay niyan na Judith, nagbabayad ka. Nagdisponer ka ta. Ngaya pitsa 15, ara mo man sana na iyoan na plaso. Dapat magdisponer ka pambayad. Kung makalampas ka sa talaan, may patong na 2%. Iyo, di nagdisponer ka. Ako, palingaling ako. Di ka nakabayad. Di ako nakabayad. Siyan sistema ba ganinda? One bill policy ba ko? Dahil amoy nga nanday ma-reconcile sa kaisipan ni Congressman Didi. Ngunyan? At minabot sa puntong rason for koleksyon. Dakulang kalukian. Minsan baga mailing mo pinalos baga kan ninda listahan kan mga barangay na may mga aralang kao na muruso. Milyones pati. Nataw minabot sa puntong arugaan. Iyong nga na iyan. Pagtaw pa sa nag-bill, disconnection, kasabay na attach na. Iyong nga na iyan. Puon pa kayo. Yan ba ko iyan na 2020 o 2021? Previously pa mga 2018 pa, 19 pa araw kayan. Amo nga niyan na maintindihan tabi, Direktor. Tapos lugi system loss. Nga, dati nagbabarayad kita kan system losses tabi, Direktor. Baga, mas kinayo man dahi ka man ki pilpirage dyan sa arong mo. Iyong nga na iyan. Nagbabayad kita. Ngunyan, ang pahit ninda, nagbayad ka kung pag pinutulan, daramay pati sila nga nagbabayad na tutol. Kung napigrarason ka na apik for koleksyon, dahil nagbabarayad. Natatapig ka tao nindaan sa indang problema. Sa mga tao, na sindaan may problema ka. Paita, sige daw. Ano pa? Iwan siya na. Tama na. For koleksyon, dapat tayo maluyang koleksyon ninda. Ang rason, sabi ninda, kulang sinda kay mga tao. Kundi ako nang sasala, apera kan bayad center,
Kunya baga, garong agency na gayud nga ni ang yan ang nagkakapot kan sa meter reading, pati sa disconnection. Naglaog sinda di aram ninda na sa problema. Oh. Very promising baga kan paglaog ninda digde na ma-improve sinda di kapital, i-upgrade sa mga pasilidad, kaya na mga paparapuro brown out. Why na ito ang mga promising ninda kahit na nakumbinser sa mga tao kan mag-eleksyon baga. Aram mo masana baga sa politika. Itutuga sa imo ang gabo, so bulan buda subituon, itutuga sa imo iyan. Nangani ngayang pag-abot kan aldaw ning burtuhan, botuhan ka, Jimmy na salita, botuhan ta ni Tamaray. Mapagibok itinampo o mapagibok itulay, maski daing salog. Nakumbinsir. Nakumbinsir nga sa tao, yaon sa promesa ninda na magayon. Oo. Pagkabot kan oras, pag-render ko yung pigpa para basol sa mga kahoy, mga sangatan kahoy. Wala na naman sa mga kahoy ngunyan direktor, pero nutol na baga. Sira irisay ka to sa mga tawong sa likod kaya na i-convert iyan na aleko sa APEC. Sira irisay. May mga tao bagang iyo ang nagpara burusol kay ni. Riyain na ito. Sabiyon ta na nga ning tapos na ito. Sinda na nakatukaw dyan. Ano na, dahil man lamang nasatisfasiran sa mga tao baga. Dahil man talaga. Sabi ninda, ang sanbig ngayon, pinakamayamat, yugo mo sanmig. Malayan. Ayun na, Nag-utang pa nga isinda sa sanmig. Paano na nga niya? Ano na mangyari ka? Ang problema ganito, alawig bagaan kontrata ka yan. Pero yan, 25 o 50 taon na kontrata. So mga board of director, nag-eleksyon. Kahit na naman nagkakakuroa, ay na daw ito. Igwa pa kaya na board? Igwa baga, nag-eleksyon baga. Riyainan. Ay naman, nagasurungok na. Ano pa man kung sungugan mo kung ano na? Bako? Kaya sa paron tayo ni direktor, nanulusulong cooperative nga ni negosyo sa kurente. Sabi nga ni monopoly. Saan ka nakakonegosyo? Kada ka man kontraryo sa imo. Dahil ka kompetensya lugi. Ay di malas na. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Mabalas sabi Jimmy Boy sa mga dagdag na storyali dyan sa luwas. Oras, alas 11:31. Ang oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Mixed Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na!
Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Taro at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins.
Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. It starts at 35 pesos lang. Makdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. It starts at 35 pesos lang. Makdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat.
A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, sige, 15 minutos po bago mag-alas 12 nin pag-autodigdi sa tuyang programang Aramon Yato sa Radyo DCGB. Salamat pala kay Fire Inspector Aramis Balde kan BAP Public Information Office. Yan. Kasi bagong aga, nagkigwanin simple turnover ceremony dyan sa Legazpi Fire Station, hindi sa Barangay Dapdap, no? Yan, simple siya. Nagkigwa pa lang kay reshuffle sa mga iba-ibang fire station. Siyempre, yung iba, na-promote na-elevate, duman sa National Headquarters, then sa mga chief fire marshal sa iba-ibang istasyon, binaralasaman. Yan. Inabot kami naman may oron-oron nga ni. So, kami man nara Fire Inspector Aramis Balde, duman kami sa opisina over a mug of coffee and matching malunggay pandesal. Ayan. Uro-istorya kami. Kung ano ang mga developments na pwedeng mangyari. Tanakaw na binangani si Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon, ang bagong RDDD, na igwa ki mga kaipuan pang pakarayon
tanganing mas magayon ang pagresponde kan mga bumbero. Minsan, igwa kay mga gamit ang fire na kinakaipuan naman na pakarayon. Nakaunabi nga ni si R.D. Perdigon na dapat i-check any mga fire fighting equipments ninda. Primero, siyempre, so fire truck mismo. So fire truck mismo. Kay puwan iyan. Na dapat in running condition ang mga fire trucks. I-check sa mga gamit, etc. kung ano pa. And of course, sa iba pang mga equipments ninda. Tanganing, pag nagresponde, areglado. Of course, yung mga tao yaon andyan. Dakol pa ang mga kaipuan, so mga pig-apod tang wear and tear kan mga gamit. Iyan ang dapat na reparohon. May mga proposal naman siya. Sabi ko, kumusta man niya ako ang partnership nindo with the LGU? Okay man ngaya. Ang ibang LGU palan, nagtatao man ki share para sa operasyon kan bureau, lalo na sa gas. Sa gas. Siyempre, pagdalagan kayo, dapat bako sa na kargado kitubig, dapat kargado pa ki gasolina. Krudo na fire truck. Tadipisil na, hindi dumalagan ka dyan, kulang ang gasolina mo, tapos kumulang pa ang tubig mo, di paano ka pa? Ayan, iyan ang mga bagay na iyan, iyan mo niyan ang pig-a-address kan bureau. Tanganing, magi-magayon an sa endang serbisyo sa firefighting. Sabi ko, ano pa, sir? Dakul pa nga, lalo na sa mga isla. Sa mga isla, siyempre, kaya po man dyan kay mga firefighting equipments. Dahil pa kung nailing digi yung fireboat. Fire truck iyo sa mainland, sa daga. Pero sa mga island, kaya po dyan, fireboat man. So, nga kung may forest fire or whatever, may dumalagan lamang sa dagat na fireboat. Pero dagan isla sa Tuya, Cagraray, San Miguel, Batan, Rapu-Rapu, apat. Dahil pa kung naisiya na fireboat dyan, maski nga ni, supig sasabing si ambulance, yain ito. Yain. So, dakul pa ang kinakaipuan na asikasuhon. Sabi ko, sir, so, training ground, proposal ba, gibon na regional training center ang Kawa-Kawa Hills. Para sa training kan mga magiging bombero. Kulang pa ngaya. Teto, so ano pala, so 5 hectares na yaw sa may Kawa-Kawa Hill, ano pala nito, for regional office. Pero so training ground, magiging training center, piga-asikaso pa. Pero bako dumanggayod sa may Kawa-Kawa, pero ibang lugar. Sana ma-develop ini. Tanganin kung in kaso, pag-abot kan aldaw, sa mga trainees or sa mga firemen
fire officer, na magdurumaan sa Laguna, sa Kanlubang, para sa training duman. Digi na sana, localized na sana. Medyo oralawig patian na training duman sa Kanlubang, mga 4 to 5 months gayod. Kung digi na, minus-minus. Bura, may economic benefit man iyan kung in kaso dyan sa Ligaw. Siyempre, tayo dyan magte-training, maalang ka man ang ekonomiya dyan. Siyempre, dyan malimok-limok, mamamakal sa mga trainees dyan, mga konsumo, etc. Dyan nasa na mismo. Di mababos ang ekonomiya man kan Ligaw. Sana magka-tarapos-tapos ini. O, tanganing areglado. Ano? Okay? O, sige. Update tabi sa COVID-19. Ngunyan ba sa ni Pipos, ni Mayor? Ano to na? 4 ini tabi. Ansaro, babae, taga barangay 22 Binanwaan, private employee. Yan. Ansaro, babae naman, 46 years old, taga barangay 1. Ibig sabi ko na okupasyon. Ansaro, babae, 55 years old, taga Banyadero. Ano? Taga naman sa mo. Isa daw ini. Hindi, mabig sabi ko na okupasyon. And, Ansaro pa is 22 years old, babae pa, taga naman pa sa mo, barangay 6. Estudyante. Niyaw nini sa BRDRL. Alat ko na. Kisa daw ini, ano nga ni sumining kan BRDRL? Bicol Regional Diagnostic Laboratory. Pero ano ini, naka-quarantine naman pala ang gabos. I see, okay. Bisa na, tapag uli ko, i-verify tayo kung Sara Irisay tabi ni. Ano po? Okay. So, paano tabi? Mapara mo na tabi kita udto na naman, maasikaso kita kan sa tuyang pangudtuan man. So, sa pangarap po, kan sa tuyang mga pag-iriba, Mega Force Patrol, Junapolis Salado Technical. Ako po una, ang sinuna kay Riba sa pangaran ni Mardula. Ako po si Winter Alta Marayna Utotabi, sendo ka boss. Brad, anong may lakas ng 5?